Thank you for coming, guys. You can drop your... Thank you for coming in advance.
Sis Ray, Simple Life, thank you for coming. Thank you, sis. Stay ko lang ito dito, sis, kasi manligo ko na. Charger mo yung sir mo din. Charge ko na lang.
Okay, sa mga tambay, thank you sa pagtambay, guys. Sa pagpunta, salamat. Sis Ray Simple Life, thank you. Thank you sa pagtambay, sis. Isang gatos kita.
Ayun nga.
Sabado kasi pupunta si Tito Ina sa asawa niya. Kasi may sumama doon. Mamamantikan sila. Sakit sa ulo ko. Ano para sa tamo? Ano para sa tamo? Ako nga, nag-aaral lang ako. Ay, lang. Pag nag-edit ako, may malapit talaga. Gising ka na. Takbo ka na sa labas. Ito, tulog kasi natanaon. Napagod ko.